candidates are planning to make another attempt to return to Scarborough. Tapos sabi po niya kung gusto daw po ng hukong na sumama daw sila. Hindi, we will leave it to the individual candidates to decide kung ano yung sagot nila doon sa invitation. Going back to sa HNP, may possibility ba na maging national party? Actually ma'am, sa totoo lang, sa ngayon pa lang, pinag-iisipan ko na talaga na iwanan yung HNP kasi pagod talaga ako sa ano na ito, sa eleksyon. Kasi lahat sila nakatingin lang sa akin, lahat sila nag-aantay sa akin. So, sa ngayon, hindi ko talaga susuportahan yung